Ay, ang init talaga ng panahon ngayon. Kausap ko sa sarili. Pansamantala kong hininto ang dalakong cart. Dinala ko sa lilim. Pinahid ko sa mukha ko, batok at leeg, ang morning towel na nakasampay sa balikat ko. Iginala ko ang paningin at hindi ko mapigilang magtaka. Teka, bakit walang katao-tao dito? Uwi na, dapat naglalabasan na ang mga estudyante. Nang tignan ko ang oras sa dalakong cellphone, ay pasado alas 11 na ng tanghali. Napaisip ako. Wala bang pasok ngayon? Napailing na lamang ako at saka nagdesisyong maglakad ulit. Itinulak ko ang dalakong pushcart at saka sumigaw. Buko Diyos! Buko Diyos kayo dyan! Pantagal uhaw, malamig at matamis! Nang nasa tapat na ako ng askulahan, ay sandali akong huminto at sumilip. Nakasara kasi ang at wala na nga yata mga tao sa loob. Nagpasya akong magpatuloy sa paglalakad. Mukhang sarado ang eskwelahan. Lilipat na lang ako sa high school. Habang naglalakad, ay bigla na lang akong sinalubong ng isang batang babae. Ate! Kukuya! Help me! Help me! Please! Utal na wika nito sa ingles na lingwahe. Help? Why? Napapi-english na ring tanong ko. Nasa 7 hanggang 8 taong gulang ang tansya kong edad ng mistisahing bata nasa mga mata nito ang takot naka-uniform ito pero hindi pamilyar sa akin kung saan ang eskwelahan niyon mukhang sa private nag-aaral ang bata there's a bad guy they're, they're chasing me hingal na sabi ng bata oh okay okay um ano where is your parents ha huh? i will i we find them hindi ko alam kung paano sasabihin ang nasa isip ko paano hindi naman ako mahusay sa english Yes, my father. Nang biglang may itim na van na huminto sa tapat namin. Umibis galing sa loob ang isang lalaki na mukhang bumbayin. Agad na kumunot ang noo ko. There you are. Come on, let's go home. Anito. Pero bigla na lamang nagtago sa likuran ko ang batang babae at nanginig sa takot. Teka, teka. Ikaw ba ang tatay ng batang to? Nagtatakang tanong ko habang tinatakpan ng bata Duda ako sa hilatsa ng mukha ng lalaki. Ako nga, kaya ibigay mo na sa akin ang bata. Nagmamadali kami. Bihasa naman sa Tagalog ang lalaking bumbay na lalong sa pagdududa ko. Bahagya akong natawa. Ha! Hm, huh, talaga? Ang itim-itim mo tapos sobrang puti niya. Ang galing ah? Sige, ganito na lang. Ano mo pangalan ng batang to? Pakikipagnaruko sa lalaki. Pero nakita kong halos umusok sa galit ang ilong niya tangka siyang nalapit sa amin pero agad kong hinawakan ng bata at ikinubli pa lalo sa likuran ko. Hep hep, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko mamang bumbay. Gusto mo bang tumawag pa ako ng pulis at ipakulong kang gusgusing balyana ka ha? Sige, subukan mo ako. Sigaw nito sa akin. Nanlait pa nga. Sige, tumawag ka na magkaalaman tayo. At least, ako mukhang gusgusin lang. Ikaw mukhang putok. Hindi ka pa lumalapit sa akin Nanununtok na yung amoy ng kilikili mo. Ganting bulyaw ko. Wala na akong oras. Halika na. Lumapit ito nang mabilis sa amin at sapilitang hinablot ang bata. Di ba sabi ko naman sayo, uuwi na tayo. Naghihintay ng mommy mo. You're not my dad. Let go. Stop it. Nablangko ako sa dapat kong gawin. Pero nakita ko ang tila kumislap ang talim ng itak ko na nasa ilalim ng cart na daladala ko. Agad ko yung kinuha at sinunda ng dalawa. Mabilis kong ang ang bata mula sa pagkakahawak ng lalaki at pinatakbo ito sa kart ko upang doon magtago. Sige, ano ha? Papalag ka pa? Talagang hindi ko sasantuhin ng itak ko, ano? Pangahamon ko habang itinututok ang itak sa mukha ng lalaki. Umiling ang lalaki at tila natatawa. Sinasayang mo ang oras ko, matabang babae. Mainang wika niya sa katila walang takot na lumalapit sa akin. Sinubukan kong ambahan siya ng taga, pero nakailag siya. Kasunod ng pag-ilag niya, ay sinalubong naman ang mukha ko, ang kamao niya. Sa pula ko sa ilong, namanhid ang ulo ko. Kasunod noon, ay naramdaman ko ang mainit na likidong tumulo mula sa ilong ko. Tahantado kang amoy ang hit ka! Galit na sabi ko, at saka pinagtataga sa kanyang hawak kong itak. Pero talagang magaling umiwas ang siraulo. ulo. Nasugatan ko siya pero napakalit lang. Baby girl, run! Sigo ko sa bata nang makita kong malalampasan ako ng lalaki. Go to the police! Bilis! Malakas na sigaw ko ulit. Kung hindi ba naman mamalasin, ni isang tao ay walang napapadaan sa kinaroroon na namin. Tumakbo ang bata pero hinabol siya ng lalaki. Humabol din ako at pinipilit na abutan ng lalaki. Sa pagkakataranta ko ay pumulot na lamang ako ng bato. At buong pwersang ibinato sa lalaki. Sa pool, napatalo na ako sa tuwa nang tamaan ito sa likod ng ulo niya. Boots <laughs> eye! Huminto ito sa pagtakbo at dahan-dahang umikot paharap sa akin. Sapo niya ang likod ng ulo niya habang naglalakad ng marahan papalapit sa akin. Kinakabahan ako pero hindi pa man siya nakakalapit ay nawala na siya ng malay at napahandusay sa lapag. <laughs> Wala ka pala <laughs> eh. Sigaw ko ang natatawa. Akala ko ba matigas ka? Nilapitan ko ang lalaki at sinisipa-sipa ko magigising. Pero nanatili siyang walang malay. Baby girl, safe ka na! Tawag ko sa bata. nanuoy nakatingin lang naman sa amin mula sa malayo. Akma ko ng lalaktawa ng lalaki. Nang hawakan niya ng mariin ng isang binti ko. At hinila ang isang paa ko. Ah! <laughs> Nawalan na ng balanse. At malakas na bumagsak sa sementadong daan. Uh, aray ko! Daing ko. Pakiramdam ko ay namanhid ang pwetan ko at balakang. Mabilis akong sinakal ng lalaki gamit ang braso niya. Pero walang hiya. Mas mamamatay pa ako sa amoy ng kilikili niya kaysa sa sakal niya sa akin. Ang ina! Uh, ang baho! Pilit kong saad habang kumakawala sa pagkakasakal niya. Nakita ko ang tumatakbo palapit sa amin ng bata pero itinataboy ko siya palayo. Kaya ko pa naman ang sarili ko pero aaminin kong nahihirapan na akong huminga. Hindi lang dahil sa kalsakal niya ako kung hindi dahil na rin sa anghit ng bumbay na to. Nanunuot sa ilong ko ang amoy at gugustuhin ko na lang talagang mawala ng malay. Sa nanlalabo kong paningin ay nakita ko ang pagdating ng puting kotse. Agad na lumabas mula doon ang isang matangkad at maputing lalaki. Tumakbo ito sa gawi ko. Akala ko ay ililigtas ako. Pero ang batang babae ang nilapitan nito at niyakap. Kasunod ng kotse ay ang mga pulis. Doon pa lang ako nakahinga ng muluwag dahil binitawan na ako ng lalaki. Pero yung amoy niya na halos kumitil sa hininga ko ay parang dumikit na sa ilong ko at pilit nagsisiksik sa utak ko. Nang lingunin ko ang lalaking bumbayan ay nakita ko tumatakbo na ito papunta sa itim niyang van. Pero bago pa man ito makasakay doon ay may bumaril na sa hita nito. Napaupo ito sa lupa at sa kanila pita ng mga pulis. Nakita ko ang batang babae na akay-akay ng maputing lalaki papunta sa kotse nila. Bago sumakay ang bata ay lumingon pa siya sa akin at kumaway ng nakangiti. Ilang sandali pa ay nalapitan ako ng isang pulis. Miss, ayos ka lang ba? Tanong nito habang sinusuri ako ng tingin. Binabawi ko pa ang lakas ko pero kaya ko nang magsalita. Tumango ako. Oho, pero <clears throat> ang baho talaga. Halos nasusukang ang tugon ko. Kinahaponan din ng araw na iyon, ay nakauwi din naman ako ng ligtas. Ano ba yung bulak sa ilong mo? Patay ka na ba? Ha? <laughs> Natatawang salubong sa akin ni Marcia. Ang lalaking mas babae pa kumilos kaysa sa akin. Saan ka na naman ba nakipagrambulan? Aba, feeling mo talaga lalaki ka ano? hindi ako nakipag-away. Tanggi ko. Eh ano, ba't sa police station kita sinundo kanina? Nakatikwas ang kilay na tanong niya. May iniligtas akong mga bata. Matipid na sagot ko, saka pumasok sa loob ng bahay. Ay talaga? Tomboy na superhero? Anong itatawag ko sa'yo, Wonder Tomboy? <laughs> Sinundan pa niya iyon ng malakas na tawa. Pati ako ay natawa sa sinabi niya. Tiginan mo na nga kung bakla ka? Naihilo pa ako eh. Hinahila mo na ba yung cart ko? ayo, oo naman. Andun. pinar ko muna sa parking area mo. Ipinamigay ko na sa mga batang naglalaro sa labas bago pa uminit at umasim. Napailing ako. Wala akong kinita maghapon dahil sa nangyari pero okay na rin. Ang importante ay nailigtas ko ang mga batang yon mula sa panganib. Oh, Ielo, idikit mo dyan sa black eye mo. Kung bakit ba naman kasi ginagawa mong punching bag yung mukha mo eh? naiiling na saad naman ni Marcia. Teka nga bakla, kailan ka ba nagkaroon ng baktil? Tanong niya habang nungunot ang noo at sumisinghot sa bandang kilikili ko. Asiwa akong umiwas sa kanya. Gago, galing yan doon sa lecheng bumbay. Sakalin ba naman ako at iipit sa kilikili niya? Diyan ka na nga muna at maliligo na ako. Ang sweet, hinedla ka ng may angit. Buti buhay ka pa girl. Marating sabi niya. Sira ulo? Sigaw ko. Nasaan si Timo? Hanap ko sa anak ko. Nandyan lang yun sa labas, naglalaro. May ulam na ba? Nagugutom na ako? Aba, syempre meron. Inutang ko nga lang sa tindahan ni. Eh. Bayaran mo na lang mamaya. Napailing ako. Naalala ko na naman yung tatay ng batang mistisa. Ni hindi man ko ako tinapunan ng tingin at nagpasalamat. Kinuskus ko ng maigi ang katawan ko. Kulang na lang, idikit ko na sa ilong ko ang sabon. Huwag ko lang maalala yung amoy ng bumbay na yon. Paglabas ko ng banyo, ay nasa sala na din si Timo. Pawis na pawis ito habang umiinom ng tubig. Nay, anong nangyari? Ba't may uling ka sa mata? Tanong niya ng mailapag ang baso. Hindi yan uling. Magpahinga ka na at kakain na tayo. Sagot ko sa kabinuksan ng TV. Nagpaka-wonder wo. Hindi na naituloy pa ni Marsha ang sasabihin niya. Nang pandilatan ko siya ng mata magsando ka na lang, okay? Sa halip ay sabi ko, Kalma lang, may regla ka ba? Tanong niya na naman, Masakit ang katawan ko. Angil ko, Ay, masahe, gusto mo massage? 150 lang. Aniya, Che, magtitiis na lang ako. Oo nga pala, Nay. Ibinenta namin kanina yung buko juice na kay Ate Marsha yung benta. Ani Timo, napalingon ako kay Marsha. Awkward siyang ngumiti sa akin Saka nagpatuloy ulit sa paghahain. Marsha, Tawag ko sa kanya. Oh, tugon niya na parang wala lang. Ibigay mo na. Seryoso pero may diing saad ko. Aha? Ininahad ko ang palad ko. Ehehehe. <laughs> Tawa niya, saka dali-daling tumakbo palabas ng bahay. Anak nang! Hoy! Mamumuhunan pa ako ng gatas at asukal bukas. Sigaw ko. Gusto ko siyang habulin. Pero masakit talaga ang balakang at kwetan ko. Ay, lintik! Utang muna, may kailangan pa akong bilihin. Pasigaw na tugon ni Masha habang naglalakad palayo. Napapailing na lamang akong bumalik sa loob ng bahay. Dinadnan ko si Timo na nakatutok sa TV. Nay, tignan mo, ganyan lang yung sa elementary, 'di ba? Doon namin kinuha yung cart mo kanina. Aniya, Napangiti ako nang marinig sa balita ang nangyaring kidnapping kanina sa eskwelahan kung saan ko iniligtas ang mga bata. Pero natapos na lang yung balita nang hindi malang nababanggit ang tungkol sa akin. Nadismaya ako. Lahat ng credits ay sa mga pulisya na naman napunta. Patayin mo na nga yan at kumain na lang tayo. Inis na utos ko kay Timo. Pero nay, kakabukas lang natin ng TV. Wala akong ganang manood. Kain na tayo. Lumalamig na ang pagkain sumunod naman siya at naupo na rin sa tapat ko. Tahimik kaming kumain. Pagkatapos kumain ay nagpaalam ulit si Timo na maglalaro sa labasan. Ako naman ay nagpahinga dahil masama talaga ang bagsak ko kanina. Medyo masama ang loob ko. Kahit simpleng salamat kasi ay wala akong natanggap. Kinabukasan ay balik na naman ako sa dating gawi. Mag-aasikaso kay Timo at magtitinda ng buko juice hanggang hapon. Nay! Nay, gising! Naalimpungatan ako ng marahas akong yugyugin ni Timo ng tanghaling yun. Linggo at walang pasok sa eskwelahan, kaya nagpapahinga ako sa tanghali at magtitinda na naman sa hapon. Tatlong araw na matapos ang insidente at nakarecover na rin ang katawan ko. Ano ba Timo, nagpapahinga ako eh. Angil ko sa inaantok na tinig. May bisita ka nay, ang ganda. Ano? Anong magandang sinasabi mo diyang bata ka? Basta na Bumangon ka na, bilis. Kung kaya lang siguro akong buhati ng batang to, ay kanina pa niya ginawa. Ramdam ko ang excitement sa boses niya. Kakaidlip ko lang eh. Bilisan mo na, Nay. Baka papakin ng mga marites yung bisita natin dun. Hindi ko talaga maintindihan kung anong sinasabi ni Timo. Kaya lulugulugo akong tumayo. Alam kong hindi ako titigilan ng batang to hanggat hindi ako bumabangon. Hindi na ako nagayos Ugali ko naman talagang magtanggal ng bras at ang hali dahil mainit. Lumabas ako sa pintuan na halos pikit pa ang mga mata dahil sa sinag ng araw. Sino bang... Nagulat ako nang bigla na lamang may umakap sa akin. Nang ibaba ko ang paningin ko kung sino yon, ay nanlaki bigla ang mga mata ko. Eh, ikaw? Iginana ko ang paningin at nakita ko ang maputing lalaki na, na nakatayo sa di kalayuan sa amin. Kinakausap siya ni Marsha pero pansin kong nasa amin ang mga mata at atensyon niya. Um, parang biglang natuyo ang lalamunan ko at bila. I'm glad to see you again ate. Anang batang babae nang gumitaw siya sa akin mula sa pagkakayakap. Bumaba ako sa level niya at numiti din sa kanya. Ah, uh, hi, um, wh what, anong... Wala akong mahanap na sasabihin o mas maiging sabihin na hindi ko alam kung paano sasabihin ang nasa isip ko. We came here to say thank you. I forgot to say salamat last time because I am so scared. Paliwanag ng bata. Mumiti na lamang ako at tumango. It's okay. Tugon ko. What's your name? Singit ni Timo. Napakunot noo ko dahil first time kong marinig na mag-English ang anak ko. Hi, I'm Tiana. What's your name? I'm Timo. You're beautiful, Tiana. Ang laki ng ngiti ni Timo. Nangingis na pa mga mata. Abat, tinalo pa ako sa Inglesya ng batang to. Ngumiti lang naman ang batang babae sa puri ni Timo sa kanya. Maya-maya pa ay lumapit na sa amin ang lalaking matangkad at maputi. Nang tuluyan siyang makalapit sa akin, ay doon ko lang napagmasdan ang asul na asul na kulay ng mga mata niya. Ang ganda, hindi ko maiwasang mamangha. Tumikim siya at ngumiti sa akin. Kita ko ang paggalaw ng Adam's apple niya bago nagsalita. Hi, I'm Tiana's father. I'm Limuel. Pagpapakilala nito. Parang sandali kong nalunok ang dila ko. Naramdaman ko na lang na hinihilan na ni Timo ang laylayan ng damit ko. Nay, baka pasukan ng langaw yung bibig mo. Isara mo. Ah, uh, <clears throat> Kusa ko namang isinara ang bibig, saka dali-daling tumayo. Pilit akong umiti bagamat. Nananatiling tikom ang bibig ko. We came here to say thanks. My daughter Tiana wants to treat you. If that's fine with you. Mabilis at diretsyong tanong na naman ng lalaki. Bahagya pa akong tinapik ni Timo. Nang tignan ko siya, ay halos mangislap na ang mga mata niya sa tuwa. Nay, inilibre daw nila tayo. Bulalas niya. Ha? Eh, do you want to come? Come inside my house? Nauutal na tanong ko, imbes na sagutin sila. Paano'y tila may show sa tapat ng bahay namin? Mapabat at matanda ay naroon at nagkukumpulan. Tila ba pinagpapyastahan ng mga bisita kong puti? Nambihirang mapadpad sa gawing iyon ng lugar namin. Come, Tiana. it's hot there. Your skin is turning red already. Narinig ko na namang wika ni Timo sa tabi ko. Sabay hila kay Tiana, papasok sa loob ng bahay namin. Hindi ko maalala kung kailan pa natuto mag-English si Timo. Parang hindi man lang nag magsalita ang batang yun. Naiilang naman akong napangiti kay Limuel at sumenyas na lang na sumunod na sa loob. Nagpaunlak naman siya at nauna na ang pumasok sa akin. Magsialis nga kayo dito! Shhh! Para kayong mga laangaw! Bago pumasok ay rinig ko pang sigaw ni Marsha sa nagkukumpulang kapitbahay sa tapat ng bahay namin. Pagkapasok sa bahay, ay mabilis akong nagtungo sa kwarto ko. Nakita ko namang ini-entertain ni Timo ang ama Sa unang pagkakataon ay para akong na-conscious sa kabuan ko. Nagbihis ako ng maayos at saka muling lumabas. Sa hindi ko malamang dahilan ay malakas ang kaba ng dibdib ko. Siguro ay nahihiya lamang na ako dahil hindi ko alam kung paano makikipagkomunikasyon ng maayos sa kanila, lalo na kay Limuel. oh, nay, nakabihis ka na pala nangingiting wika ni Timo. Ikaw na muna dito, ako naman ang magbibihis. Dagdag niya pa. Bakit? Kasama ka ba? Tanong ko na ano makitang padakbo na siya sa kwarto namin. Oo naman, Nay. Anak mo ko kaya dapat kasama ako. Matigas at disidido niyang tugon. Marahas akong napabuga ng hangin. Kakabaka ba akong lumapit sa lamesa at nakiupo sa mag-ama? So, your name is? Rinig kong tanong ni Limuela habang nakatingin ng diretsyo sa akin. Ah, um, my name is, ah, uh, it's ano, Tibo. My name is Tibo. Natataranta kong bigkas habang nakaturo sa sarili ko. Tibo, hmm, quite unique like you. Napatangutangon na lamang ako at mahinang tumawa kahit hindi ko masyadong naintindihan ang sinabi niya. Yes, yes. Sa mall kami dinala ng mag-amang Tiana at Limuel Walang pagsidla ng saya sa mukha ni Timo. At nakikita ko rin nag enjoy si Tiana sa presensya ng anak ko. Habang ako ay tamang iti at tango lamang sa mga kwento ni Limuel, ang totoo ay literal na malapit ng may lumabas na dugo sa ilong ko. Bukod kasi sa nakakahiya, ay talagang masakit din sa ulong intindihin ang lingwahe ni Limuel. Bukod pa doon, ay mabilis itong magsalita. Nanood din kami ng sine. Naglaro sa arcade at kumain sa isang kilalang fast food. Sa unang pagkakataon din ay naranasan namin ni Timo kung ano ang tinatawag na pagsashopping. Pag uwi namin ay hinatid pa kami ng mag-ama gamit ang magaran nilang sasakyan. Um, Ate Tibo, can I ask you a favor? Bago bumaba ng sasakyan, ay rinig kong tanong ni Tiana. Kahit papaano ay naiintindihan ko si Tiana. Dahil malumanay itong magsalita at buo. Yes, What is it, baby girl? Sagot ko sa kanya. Can you be my nanny? Na nanny? What nanny? Nay, nanny, parang maging nanay niya. Si Timo iyon. Nanlaki ang mga mata ko. Napasulyap pa ko kay Limwen na nooy nangingiti sa driver seat. Ah? Uh, ha? Nanay? Naku, no. Please, Ate Tibo, I feel safe with you. Lumamlam ang mga mata ni Tiana. Naani mo'y nagmamakaawa? Please, Tibo. My daughter keeps on arguing with me about this. She just likes you so much. She thought of you as her superhero. Su superhero? A ako? Nay, pumayag ka na nga lang. Naiinip na pamimilit ni Timo sa akin. Palihim ko naman siyang kinurot sa tagiliran. Don't worry. I'll pay you $200 as your starting salary. Plus, you can live with us, with your son. Dagdag na wika pa ni Limwen. Bumaling ako kay Timo. Ano raw? Ang bilis niya kasi magsalita eh. Hindi ko maintindihan. Mahinang bulong ko sa kanya. Sabi niya, babayaran ka raw niya ng malaki. Tapos pwede tayong tumira sa mansyon nila, Nay. Mansyon? Wala naman akong narinig na ganun. So, here's my calling card. Kasabay noon ay iniabot ni Limuel sa akin. Ang isang papel na kasing laki ng baraha. May pangalan doon at cellphone number. Call me if you have a decision. Don't worry, Tiana. My nanay will be your nanay too. Muli ay nahampas ko sa balikat si Timo. Uy, ano ka ba? Ati-tibo, don't you wanna be my nani? Nasa bibig ni Tiana ang lungkot. Kaagad naman akong kinain ng guilt. Hindi ko kasi maintindihan kung bakit kailangan pa niya na magpapanggap na nanay niya. Wala ba siyang tunay na ina? is not that baby girl. Hey kiddo, let's call it a day okay? I think Tibo here felt tired already. Si Limuel iyon, habang marahang tinatapik sa balikat si Tiana. Nakita ko namang tumango si Tiana, at saka ito pilit ng umiti sa amin at nagpaalam na. Nang gabi ding iyon ay nasa bahay si Marsha, at nagyayaya ng inuman. Ayoko sanang patulan pero naging makulit ang bruha. Nani? Oh, ba't ayaw mo? Mukhang may malaki namang kargada yun, bakla. Sayang. Kung mahaba lang ang buhok ng baklitang yun, ay malamang nakalbo ko na. Baliw ka ba? Anong kargadang pinagsasabi mo dyan? Hindi ako babae, baka nakakalimutan mo. Bakit? Kahit tomboy naman, nangangailangan din ng pera. Pera ang sinasabi ko, bakla. Ano bang iniisip mo? Nakangising balik tanong niya sa akin. Ba't kasi hindi mo nalang diretsuhin? may pakarga gada ka pang binabanggit yan. Malisyo sa kakasing mag-isip. Pero seryoso, bakit ba ayaw mong maging yaya ng bata? Doon na nga kayo pinapatira kahit papaano magiging magaan ng... Yaya? Anong yaya? Nagtatakang tanong ko. Yaya? Nani? Sabi mo, tinatanong ka kung gusto kang maging nani niya, di ba? Oo, oh, oo, oh, oh. pero hindi ba yung nani, nanay? Mahinang tanong ko sandaling tumaas ang kilay ni Marsha. Ilang sandali pa ay napabunghalit siya ng tawa. Hinahampas pa nito ang lamesa na akala mo'y mauubusan na ng hangin. E lintik ang bakla ka? Ano bang nakakatawa ha? Kunway inis na tanong ko, kahit ang totoo ay gusto kong mamula sa pagkapahiya. Ito na yata ang epekto ng pagtakas-takas ko sa English subject noon. Kaya pala tinatanggihan mo bakit akala mo babayaran ka ng tatay ni Tisay dahil gusto kang mapangasawa? <laughs> Muli ay sinundan niya iyon ng malakas na tawa. Hindi na ako kumibo. Masama ko siyang tinitigan. Naalala ko si Timo. Sigurado akong alam din ng batang yon na hindi nanay ang ibig sabihin ng nani. Kinabukasan habang nakatambay ang kariton ko sa harap ng eskwelahan ni Timo, ay may biglang lumapit sa akin babae. Malayo pa lamang na kinalang kinala ko na ito. Oh, Tipora, kamusta? Nagtitinda ka pa rin ng buko juice? Bumuga ko ng hangin. Plano ko sanang wag nang pansinin ng babae. Pero sadyang nananadya ito. Nasaan na nga pala ang anak ko? Okay na ang buhay ko ngayon. Babawiin ko na siya sayo. Pakiramdam ko ay umakyat lahat ng init sa ulo ko. Marahas kong naitaga sa dadaran ko ng buko ang hawak kong itak saka tumitig ng matalim sa kanya. Ha! Ang kapal din ng mukha mo, Rina. Anong akala mo sa akin? Bahay ang punan? Nang matapos mong iwanan ng sanggol eh, makukuha mo pagdating ng araw na ganun-ganun lang? Wala kang anak dito, Rina. Mabuti pa, umalis ka na. Dahil baka mamaya, mapagkamalan kitang buko at balatan kita ng buhay. May riing wika ako. Bumakas sa mukha ni Rina ang takot. Kuyun pa man ay nakabawi siya kaagad at taas noong lumaban ng titigan sa akin. Sa akin pa rin nakapangalan si Timo, kaya makukuha ko siya sa ayaw mo at gusto. Makipagkita ka sa akin bukas sa barangay dahil kung hindi, baka hindi na buko ang hihimasin mo kung hindi rehas. Asik niya sa akin bago tumalikod at mabilis na umalis. Marahas ako ang napabuga ng hangin. Hindi ko basta nalang isusuko si Timo sa taong bagamat tunay niyang ina hindi naman ito nakilala at nakalakihan. Tulala ako buong maghapon. Magulo ang isip ko nang may maalala ko. Agad ko ang tinungo ang dumihina namin at hinanap ang pantalon na sinuot ko noong nilibre kami ni Limuel. Nakita ko naman agad ang card ni Limuel. Ilang sandali ko yung tinitigan bago kinuha ang cellphone ko at idinaya lang numero na naroon. Yes, hello? Anang baritonong nung boses sa kabilang linya? Napalunok ako ng ilang beses. Hindi ko napag-isipan ang sasabihin ko. Ang nasa isip ko kasi ay kung paano matatakasan si Rina. Ah uh, is eh, ismi, ismi tibok. Pakiramdam ko, mas malalim pa ang boses ko kaysa sa kanya ng mga sandaling iyon. Oh, Tibo, wow, it's nice to hear your voice again. So, have you made up your mind? Uh, yes, I am good, I'm good. Ang totoo hindi ko alam kung paano sasabihing pumapayag na ako. Ngayon, gusto kong pagsisihan na hindi ako nag-aral mabuti noon. Where is my baby girl? Lakas-loob na tanong ko. Mas komportable kasi ako kausap si Tiana kaysa sa kanya. She's at the pool. Do you want to talk to her? Uh, yes, yes. Mabilis ko namang tugon. Narinig ko pa ang pagtawag ni Lemuel sa pangalan ni Tiana. Ilang sandali pa? ay narinig ko na ang excited na tinig ng bata. Ate Tibo, I missed you! Hi baby girl, I miss you too. Uh, I'm good nanny, you hear? You understand? You wanna be my nanny now? Yes. Really? Mataas at mas na-excite pa yata ang pagkukumpirma niya. We, we go tomorrow, okay? Tomorrow? Of course! Pakiramdam ko ay pumapalakpak ang mga tainga ko sa narinig. Okay, good. Ilang sandali pa ay si Limuel na ang kausap ko. I'll stop by early tomorrow to pick you up and Timo. Just bring clothes and important documents you need, okay? Aniya. Kahit medyo nalito ako sa sinabi niya, ay napaoo na lamang ako at nagpasalamat. Hey, I just want to say thank you. You don't know how much this means to Tiana. Pahabol pa ni Limuel sa malambing na tinig bago natapos ang usapan namin. Nang oras din na iyon, ay agad akong nag-impake. tilang mahalagang gamit sa skol lang ang dadalhin namin ni Timo. Kailangan ay maaga kaming makaalis bukas. Hindi ako papayag na basta na lamang babawiin ang rina na iyon ng anak ko. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Ginising ko na rin si Timo at pinaligo. Bago pa man ako makaligo at makapagbihis ng maayos, ay may manlalakas na katok na akong narinig. Bakla! Bakla! Tinig ni Marsha na parang naging hysterical. Mabilis kong tinungo ang pintuan. Bakla ka ng bakla. Tomboy ako. Naiinis na singhal ko sa kanya. Bakit bang aga-aga mo ipara e kang nasa palengke? Aligagat sumilip muna sa loob si Marsha. Saka ako hinatag papasok at ininak ang pintuan. Hoy! Naengkanto ka ba ha? Pukaw ko na naman sa kanya. Nasaan si Timo? Mahinang tanong niya sa akin. Nasa kwarto, nagbibihis. Bakit ba? Shhh! Yung ex mong talandi. Pumunta na rito kasama yung barangay. Babawiin daw niya yung anak niya. Galing ako sa barangay kanina. Narinig ko ang usap-usapan. Napabuntong hininga ako. Ano? Papayag ka na lang ba, ha? Aba, ang laki na ng sakripisyo mo sa batang yan. Mas mahinang untag niya sa natatarantang tinig. Sino namang nagsabi sa'yo na basta ko na lang isusuko ang anak ko? magkakamatayan muna kami. Sakto namang lumabas si Timo mula sa kwarto. Nay, Tita Marsha, ano to? Aniya habang pinapakita sa akin ang dalawang backpack na naglalaman ng mga gamit namin. Eh, yun naman pali. Ano pang hinihintay niyo? Kilos na, bilis! Halos itulak pa ako ni Marsha paalis sa sarili kong bahay. Eh, teka nga, hindi pa ako nakakabihis. Hindi mo ba nakikita ang itsura ko? Naiinis na sabi ko. Ay, papalag na yan bakla. Papunta na dito yung maldita. Ipapaalala ko lang sa'yo na wala kang laban dun. Baka imbes na kasama ng anak mong pupunta sa mansyon eh. Mabilis ko ang tinakpan ng bunganga ng madaldal kong kaibigan. Saka kinuha mula kay Timo ang isang bag at sinukbit iyon sa balikat ko. Tara na Timo. hatak ko sa anak ko. Saan tayo pupunta nay? Kilatisay. Si Marcia ang sumagot kay Timo. Naagad namang nangislap ang mga mata. Sa narinig ay nauna pang lumabas ng bahay sa akin ng anak ko. Narinig ko pa ang malakas nitong pagsigaw ng, Yes, ikaw na munang bahala dito ah. Ingatan mo ang bahay ko at yung cart ko. Pero pinagtulakan ako nito palabas. Oo na, lumayas ka na hanggat may oras pa. Hindi na ako nahirapang palakarin ng mas mabilis si Timo. Dahil halos tumakbo na ito palabas sa National Highway. Doon na lang namin hihintayin ang sasakyan nila Limuela. Hindi naman nagtagal, ay natanaw na namin ang paparating na kotse. Para akong nabunutan ng tinik. Kanina pa kasi ako hindi mapalagay Alam ko naman na gagawin ni marsha ang lahat, huwag lang kaming masundan ni Rina. Pero hindi pa rin nawawala ang takot ko. Takot na baka anumang oras ay mawala sa akin si Timo. Si Limuela ang sumunod sa amin dahil may pasok daw si Tiana at nasaktong igsam pa nito ng araw na yon. Napilitan akong maupo sa tabi ni Limuel dahil ito mismo ang nagbukas ng pintuan doon. Si Timo naman ay nagpatiuna ng maupo sa likuran. So, Tibo, is that your real name? maya maya tanong ni Limuel sa akin. Umiling ako. No, no, it's Tibora. Tugon ko. I see, unique and dead. Aniya sa kanangingiting bumaling sa akin lumabas ang pantay-pantay at mapuputi niyang ngipin. Tiana would be very happy to see you in her house, Tibora. Thank you for at least considering my offer. Pangilang beses na iyong pagpapasalamat ni Limuel, aaminin kong napapalambot ng malambing nitong tinig ang pusong lalaki ko. Hindi ko na malayang marahas pala akong napailing dahil sa naiisip ko. What happened? Did I say something wrong? Nagaan na lang tanong ni Limuel sa akin. Ha? Ah, no, no, I'm okay. Mabilis na tugon ko. Sus, sinanay, hindi pa amining nagagapuhan kay Sir Limwin eh. Pantutuya ni Timo sa likuran. Nang dumako ang paningin ko sa kanya, ay palihim ko siyang pinandilatan ng mga mata. Really Timo? You think so? Maya ay tanong ni Limwell na para bang naiintindihan nito kung anong sinabi ni Timo. Yes sir! Mabilis namang sagot ng anak ko pag kuway narinig ko pa ang mahinang pagtawa ng katabi ko. Kung malapit lang sa akin si Timo ng mga sandaling iyon, ay siguradong nakatikim na naman siya ng pinong kurot sa tagiliran. Isang magarang subdivision ang pinasukan ng sasakyan namin. Sa gate pa lang, ay masasabi ko nang hindi basta-basta ang lugar na iyon. Paano ba namang tatlo-tatlo ang bodyguard doon? Malalaki ang mga bahay na may iba't ibang disenyo. Pakiramdam ko ay para kaming napunta bigla sa ibang bansa hindi kalayuan sa git ay huminto kami sa tapat ng may kataasan git. Doon ay bumusina si Limuel. Ilang sandali pa ay bumukas na iyon at tuluyan na kaming pumasok. Dalawang palapag na bahay ang bumungad sa amin. May malawak iyong hardin sa labas kung saan tanaw din namin ang malaking pool. Si Timo ay agad na napatakbo malapit sa pool at buong pagkamangha iyong tinignan. Susubukan ko sana siyang pigilan pero likas na magaslawang anak ko Wow! Can I swim here, Sir Limuel? Bulalas na tanong niya. Of course, but not now, na okay? Nakangiting tugon ni Limuel. Come, Tibo. I'll show you around. Paano pang nakabaling sa akin? Ah, ah, oh, okay. Tumatangong sagot ko. Saka ako nahihiyang sumunod sa kanya. Inilibot niya ako sa buong bahay habang nagpapaliwanag ng kung ano-ano. Patangutangu lamang ako, pero ang totoo, ay iginala ko lang ang paningin ko sa paligid. Manghang-mangha ako sa lawak ng buong bahay. Hindi maitatanggi na para sa akin ay isa iyong mansyon. Ipinakilala niya rin sa akin ang dalawa nilang kasambahay. Magiliw at masiyahin naman si Marites at Judith. Kaya ramdam ko na hindi ako mahihirapang pagkasamahan sila. Kahit papano ay nakahinga ako ng maluwag. Dahil may makakausap naman pala akong kapwa ko Pilipino sa bahay na ikaw palang nagligtas kay Tiana? Naku, napakatapang mo naman tibo. Si Judith iyon. Nangiyain nila akong magberyanda sa kusina. Pero alam mo, buti na lamang dumating ka. Ang tagal na kasi naghahanap ni Sir Limwell ng bagong magiging yaya ni Tiana eh. Mapili kasi ang batang yun. Kapag ayaw niya sa isang tao, ayaw niya talaga. Ani naman ni Marites. Ganun ba? Siguro dahil niligtas ko siya kaya gusto niya ako. Nakangiting sangayon ko sa kanila. Mukha ka naman talagang matapang tibu. Psst! Ang bunganga mo nga, Judith. Nako, pasensya ka na sa babaeng yan tibu ah. Wala talagang preno ang bibig niyan. Hinging paumanhin ni Marites. Tumangu naman ako at tumawa. Oh. Ayos lang yun. Alam ko naman na mukha akong Amazona. Ang itim ko pa. Sinong hindi matatakot sa akin? Hindi naman. Chubby ka lang pero sexy ka naman. May curve nga ang katawan mo. Di gaya nitong si Judith, parang kawayan, tapos ang lakas ng loob mo sa iba. May diing sabi na naman ni Marites. Sorry na, bakit ba na ka? Inis na ang tugon ni Judith. Napakagat labi ako. Di yata at mag-aaway pa silang dalawa sa harap ko. Malakas akong tumikhim at numiti sa kanilang dalawa. Salamat dito sa juice at kakanin ha. Sige, alis na muna ako. Hanapin ko lang yung anak ko, baka naligaw na pagpapaalam ko. May anak ka? Hindi ba tomboy ka? Hindi ko na nilingon si Judith, pero hindi pa rin yata ito na kontento. At si Marites naman ang tinanong. Hindi ba siya mukhang tomboy ha Marites? Akala ko tomboy siya eh. Bakit? Porke ba tomboy hindi na pwedeng magkaanak? Naku, bahala ka na nga dyang babae ka. Maghugas ka na at susunduin ko pa si Tiana. Pasigaw na tugon naman ni Marites. Naiiling ako ang lumabas ng bahay at hinanap si Timo. Gaya ng inaasahan ko ay nasa swimming pool ito. Nakaupo habang nakalaylay ang mga paas sa tubig. Inabot ko sa kanyang hawak kong juice at kakanin. Anay, ang sarap sigurong tumira dito, no? Nakangiting tanong niya sa akin. Malalaman mo na ang sagot dyan sa tanong mo, anak. O paano, huwag kang tatalon basta dyan, ah? Baka mag ang kulay ng tubig niyan, maging brown. Inis na bumaling sa akin si Timo. Isinawsaw ang kamay sa pool at binasa ako. Hoya! Anak nang! Sinubukan ko siyang habulin pero mabilis siyang nakatakbo. Muli ay nakahanap siya ng tiyempo para basain ako ng tubig. Hindi ka pa naliligo, Nay! Paano mo nagawang tumabi kay Sir Limwell sa loob ng kotse nang wala kang ligo? Natatawang sigaw niya. Nanlaki ang mata ko sa narinig. May pinagmanahan nga talaga sa ang anak ko. Idagdag pa ang impluensya dito ni Marsha. Abat, pasmado talaga yung bunga nga mong bata ka ha? Huwag kang lalapit sa akin at talagang kukura din ko yung singit mo. Alas 5 pasado nang dumating si Tiana. Agad ko siyang inasikaso matapos naming magkamustahan. Wala mang sinabi si Limuel ay alam ko na ngayong araw din na ito magsisimula ang trabaho ko. Kitang kita ko na masaya si Tiana sa pag-aasikasong ginagawa ko parang wala din namang nagbago. Bukod sa mas magagara ang gamit na nahawakan ko at dalawang bata na ang inaasikaso ko. Yung paraan kung paano ako magpakananay kay Timo ay ganoon din ang ginagawa ko para kay Tiana. Nga lang sa gabi ay nagpapabasa siya sa akin ng English story. Pero napansin niya yata na mabagal akong magbasa. Kaya ang pagpapatulog ko sana sa kanya ay nauwi sa pagtuturo ni Tiana sa akin kung paano makakaintindi ng English. At makakabasa ng mas mabilis at may kumpiyansa. Isang buwan ang matuling lumipas. Gabi-gabi ay nagsisabi kong tutor si Tiana. Si Limuela Bihira naming nakakasalamuha. Dahil kung hindi ito nakakulong sa kwarto niya sa itaas, ay umaalis naman ito ng bahay. Tibo! Tibo! Mahinang tawag ni Judith sa akin habang nasa banyo. Bakit? Tumatakla pa ako. Inis na bulyaw ko sa kanya. Lumabas ka na dyan! Bilis! may bisita tayo. Hinahanap si Sir Limuel. Napakunot ang noo ko. Sino namang maghahanap kay Limuel? Teka lang, maguhugas pa yung tao eh. Bilisan mo. English speaking din. Hindi ko maintindihan. Ang taray eh. Wala pa si Marites hindi pa bumabalik mula sa palengke. Inis ko ang tinapos ang pagbabawas ko at saka nagsabon ng kamay. Dahil sa pagmamadali ay nabasa pa ang suot kong short. Kung hindi nga naman mamalasin manunundo pa naman ako sa school kung saan nag-aaral si Tiana at Timo. Are you the one who could tell me where is Limwen? Bungad ng matangkad at balingkilit ang babae sa akin paglabas ko sa sala. Dahil likas na sa akin ang mamangha sa mga magaganda at mapuputing babae, ay sandali akong napatulala. Na, hey! Are you deaf? I said where is Limwen? Mas malakas na sabi niya. Kulang na lang ay sabihin niya iyon sa tapat mismo ng mukha ko. Ah, uh, he's gone. Mabilis na tugon ko sa babae. Nakangiti pa ako habang sinusuri siya ng tingin. Kumunot ang noon niya at tinignan ako mula ulo hanggang paa. Ah, are you crazy? Well, you look like one but telling me my fiancé is gone, are you mad? What? I'm not mad at you, madam. I said, Sir Limuel is gone. He go, he go outside, far away. Nauutal na paliwanag ko. Nakita ko umismid ang babae at saka ako inirapan Ha! Just get out of my way, you stink! Tila diring-diri pa siyang lumayo sa akin At dire-diretsyong umakyat sa second floor Sa kwarto ni Limuel Nagkatingin na naman kami na Judith Pipigilan pa sana namin ang babae Nang bumukas ang pintuan At nilua noon si Marites Maging ito ay napansin agad Ang papaakyat na babaeng foreigner Sino yun? Tanong nito, hindi pa man nailalapag ang mga pinamili para sa hapunan. Fiancé daw niya si Sir Limuel. Si Judith iyon. Napakunot lalo ang noo ko. Fiancé, ano yun? Tanong ko. Parang ano, ah... sa kanya ikakasal si Sir Limuel. Ibig sabihin, engaged na sila. Pagpapatuloy ni Marites sa sinasabi ni Judith. Muli akong napasulyap sa babae Nanoo'y dire-diretsyong pumasok sa loob ng kwarto Ikakasal na si Lemuel? Mahinang tanong ko Sa hindi ko malamang dahilan Ay agad na palitan ng inis Yung pagkamanghang nararamdaman ko kanina para sa babae Wala naman akong nakitang sing-sing Napabusangot ako Saka dire-diretsyong lumabas ng bahay Hoy! Saan ka pupunta? Tawag ni Judith sa akin Manunundo! Tipid na sagot ko Saka pumara ng tricycle Pag uwi namin ay nakasabay pa namin Ang pagdating ng kotse ni Limuel Sa sala ay nakaabang na ang babae Pero kung kanina ay ang suot nito Ngayon ay nakatupis na ito At tila papunta sa swimming pool Kitang kita ko kung paano nito yapusin At halikan sa labi si Limuel Pagkakita niya rito Mabilis akong kumilos At itinalikod ang mga bata Para hindi makita ng mga ito Ang malaswang ginagawa ng babae Limuela: Darling, where have you been? I've been calling you to pick me up at the What are you doing here Sydney? Rinig ko ang malamig na tanong ni Limuela. What do you mean? I came to remind you of our wedding. Have you forgotten? It's next week. Saka lang kami muling nagpatuloy sa paglalakad ng mga bata. Hinatid ko muna si Tiana sa kwarto niya at sinabihan silang huwag munang lalabas. Mabuti na lang at naroon si Timo para samahan si Tiana. Ako naman ay lumabas muna. Nakasalubong ko pa si Limuela sa hagdan. Hindi maiwasang magtama ang mga mata naming dalawa. Kitang-kita ko doon ang lungkot. "Are you okay?" tanong ko nang hindi nag-iisip. May mga oras talaga na pakiramdam ko, ay close na close ako kay Limuela. Pero mas maraming pagkakataon na nahihiya ako. "I'm not tibo." tugon niya, saka siya nagbitaw ng malalim na buntong-hininga. Ay. <laughs> can you look after my daughter? I just need to go somewhere. Yeah, yeah, don't worry. Tumatangong tugon ko. May pilit ng iting sumilay sa labi niya nang ilapat niya ang kamay sa balikat ko. At parang may mumunting kuryente ang dumaloy doon. Thank you. You're such an angel to us, Ha? Eh, oh, <laughs> okay. Thank you. Alanganin kong inaliyo ang katawan ko mula kay Limuel at kabadong umatras. Nang gabing iyon ay nakita ko pang sabay na umalis yung babae na nagangalang Cindy at si Limuel. May naramdaman akong kirot sa dibdib ko na hindi ko maipaliwanag kung saan ang gagaling. Malalim na ang gabi hindi pa rin ako makatulog. Aminin ko man o hindi ay hinihintay ko ang pagdating ni Limuel. Hindi kaya siya uuwi ngayon? Hindi mapakaling bulong ko sa sarili. Bumaba ako sa sala at nagpasyang magbukas na lang ng TV. Pero walang channel ang nakakuha ng atensyon ko. Inis akong tumayo at naglakad-lakad hanggang sa marating ko ang swimming pool. Simula nang dumating kami dito ay hindi ko pa naranasang maligo doon. At dahil maalinsangan ay nagpasya akong maglublob na lang doon. Medyo malamig ang tubig at kahit papano ay natulungan ako noon para marelax ang isipan ko. Ano ka ba tibo? Anong nangyayari sa'yo? Tomboy ka! Hindi ka dapat nakakaramdam ng ganyan sa isang lalaki, tapos kay Limuel pa. Pangaral ko sa sarili, habang nakadipa sa ibabaw ng tubig. Hay, kung alam ko lang na nakakarelax ang ganito. Eddie, gabi-gabi ko saan ang ginawa to. Nang marinig ko ang malakas na pagsara ng gate, napabalikwas ako at kaagad na umahon. Napakunot ang noo ko na makita si Limuel. Susuray-suray itong naglalakad papasok kaya mabilis ko siyang nilapitan at inalalayan. Oh, you're wet. Bulalas niya habang pilit na dinidilat ang mga mata para makita ko. I knew it was you, Tibo. You're soft and smell. I like him. What? Let's go inside. Hiyakag ko sa kanya. Maingat si Limuel pero kinaya ko siyang iakyat hanggang sa kwarto niya. What happened? Where is your car and the lady? Tanong ko habang papasok kami sa loob ng kwarto. I can't drive so I left my car. The lady, well, don't mind her. Hinihingal ko siyang ibinagsak sa malambot niyang kama. Pero hindi ko inaasahan na may isasama niya ako. Dahil basa ako ay nagmamadali akong bumangon pero hinawakan ni Limuel ang kamay ko. Lalo pa yata akong hiningal dahil sa ginawang iyon ni Limuel. Nang tignan ko siya ay titig na titig siya sa akin. Stay with me, Tibo. Please. Malambing at paos ang tinig niya ng mga sandaling iyon. Pakiramdam ko na tuyuan ang lalamunan ko. I stay? No, no. Umiling ako at sinubukan kong hatakin ng kamay ko na hawak niya. Pero mas hinigpitan pa niya ang pagkakakapit niya doon. Saka ako muling hinatak. Nawalan ako ng balanse at muling bumagsak paharap kay Limuel. L Limuel, what is… Subalit walang pasabi niya akong hinalikan sa labi. Nalasahan ko pa ang alak sa bibig niya. Pero ang nakapagtataka ay ni hindi ko man lang ginawang manlaban. Ni hindi ko naisip tumutol o kahit lumayo man lang sa kanya. Malambot ang mga labi ni Lemuel. At dahil unang beses ito na mahalikan ako ng isang lalaki, ay aaminin kong may kakaibang sensasyon iyong dulot sa pagkatao ko. Nang gabing iyon, ay may nangyari sa amin ni Lemuel at sa kwarto niya ako inabutan ng antok. Nagising ako kinabukasan at doon palang tila luminaw sa isip ko kung ano ang nagawa ko. Eh, hindi! Anong ginawa ko? Kinakabahang saad ko habang pinupulot isa-isa mga damit kong basa na nagkalat sa lapag. Nakatapis lang ako ng manipis na kumot dahil batid kong wala akong saplot sa ilalim. Tibo. Napaunat ako nang marinig ko ang malalim na boses ni Limuel ni hindi ko magawang tumingin sa mukha niya. Uh, I'm sorry. I will go now. Mabilis na wika ko. Halos madapa pa ako marating lang ang pintuan. Hey, wait. Stop. Pigil niya sa akin. Napahinto naman ako sa pagpihit ng saradura ng pintuan. You're not going anywhere. Come here. Let's talk about it. Umiling ako nang hindi pa rin humaharap sa kanya. Nang maramdaman ko na lamang ang presensya niya mula sa likuran ko. Ilang sandali pa, ay pumulupot na sa katawan ko ang kanyang braso. What are you doing? Matigas na tanong ko sa kanya. Sa kapilit na inaalis ang pagkakayakap niya sa akin. Mali yun, ikakasal na siya at lalong hindi bagay ang katulad ko sa kanya. No, I won't let you go unless you decide to talk to me, Tibo. Hindi nga siya bumitaw sa akin. Naisip kong masasayang lang ang lakas ko kung ipipilit ko ang gusto ko. Okay, let's talk. Sa huli pinagbigyan ko ang nais niya. Miyakag niya ako pabalik sa higaan at doon pinaupo. I'm the first man in your life. Why? Bungad na tanong niya sa akin. Hindi ako nakasagot. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya na bago ko pa siya makilala, ay tomboy na ako. Timo is not your biological son. Am I right? Tumangu ako. I see. Hmm. So, let's get married then. Nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Nagangat ako ng tingin sa kanya. What? May kalakas ang tanong ko. What what? I said, I wanna marry you. Napailing ako. Marry me? Why? I realize I like you a lot, Tibo. From the moment I brought you here in my house, I see you being part of it. You brought joy to us. You're the woman I've been looking for. Besides, my daughter loves you like her own mother. Napanganga naman ako at hindi makapagsalita. Mabuti na lang at medyo maaga pa. Kung may gising man sa bahay na yun, ay si Marites pa lang na nasa kusina at naghahanda ng almusal. Th that Sydney lady will marry you, right? Tanong ko rin. Pero mariing umiling si Limuel. That was arranged marriage to see both of her company back in Australia. I never liked Sydney. She's too immature to marry. Nagtaas-baba ang dibdib ko sa samot-saring emosyon na nanaramdaman ko. Pakiramdam ko ay masyadong mabilis ang mga pangyayari, na nabibigla lang si Limuel sa mga desisyon niya. I need to go. Tumayo na ako. Hindi naman ako pinigilan ni Limuel, pero bumakas sa mukha niya ang lungkot. Bago lumabas ay itinalakbong ko sa buong katawan ng kumot upang maisuot ko ang mga damit ko. Hindi pa man ako natatapos ay bumukas na ang pintuan at pumailan lang ang pamilyar na boses sa buong kwarto. Limwell, darling, what the hell? Sigaw ng boses ng babae. Sydney, what are you doing here again? Galit na tinig ni Limuel. Naramdaman ko pa ang paglapit ng presensya sa akin. Kasunod noon, ay hinila nito ang nakatalukbong na kumot sa katawan ko. Oh, damn! Ayaw! Halos manlisik ang mga mata ni Sydney. Habang nakatingin sa akin, mabilis kong itinakip ang hindi ko pa na isusuot na damit sa katawan ko. You're having with this? Oh my God! I cannot imagine, Limuel! Will you leave us now, Sydney? Please? Nang mga sandaling ito, ay nagsisimula ng makaramdam ng panginginig ang mga tuhod ko. Sa unang pagkakataon, ay tinakasan ako ng tapang sa katawan. No way! This is humiliating, Limuel! You broke up the wedding. And now? Tinignan ulit ako ni Sydney mula ulo hanggang paa. What did you do to Limuel, ha? Huh? You nasty fat bitch! Tinangka pa ako nitong sugurin. Pero mabilis na pumagit na si Limuel at pinigilan siya. I love her. Did you hear me? I love Tibura and I will marry her. Sigaw ni Limuel sa mukha nito. Sa kamarahas na binitawan ng kanyang dalawang braso. What? Baka sa mukha ni Sydney ang pagkabigla. You can't do this to me, Limwena. I'll make sure your family will know about this. Pagkatapos ay mabilis na itong lumabas ng pintuan. Hirinig pa namin mula sa loob ang maingay na tunog ng takong nitong bumababa sa hagdanan. Are you all right? Bumaling si Limwena sa akin at bigla niya akong niyakap. I'm sorry. Bulong niya sa tenga ko. Nanatili akong tahimik at pinag-iisipan ang mga nangyari lalo na ang sasabihin ng mga bata kapag nalaman nila ang tungkol dito. Ilang araw ang matuling lumipas, naging lihim ang relasyon namin ni Lemuel sa loob ng bahay. Hindi rin iilang beses na may namagitan sa aming dalawa. At taaminin kong, tuluyan ang nakuha ni Lemuel ang puso ko. Kahit papaano ay naging komportable na akong makipag-usap sa kanya. At kahit English barok ang gamit ko, ay naiintindihan niyo ni Lemuel. Have you thought of marrying me? Isang gabi ay tanong niya sa akin. Umining ako bilang pagsang-ayon. Hindi pa rin kasi ako sigurado kung tama bang magpakasal ako sa kanya. Siguro ay mas gusto ko muna nang i-enjoy ang kung anong meron kami ngayon. Don't worry, I can wait till you're ready. Nakangiti niyang wika, saka ako hinalikan sa labi. Thank you, sagot ko naman. Wow, I can't believe you're mine now, Tibo. I remember those times that I wanted to tell you how much I like you but I had no courage. I mean, you're different from other women. There's something in you that's pulling me closer. Dahil matagal ko na ring nakakasalamuha si Lemuel, ay bahagi ako ng naiintindihan ng mga sinasabi niya. At aaminin ko para akong dalagang kinikilig tuwing magsasalita siya ng ganun. Sasagot pa lang sana ako nang magring ang cellphone niya. Tawag iyon mula sa messenger. Hey mom, what's up? What? Okay, we'll be there. Just hang on. Pagbaba niya ng tawag, ay napansin kong natulala siya at tila ng hina. Lumapit ako at nagtanong kung bakit. My dad just, just had a heart attack. He had a critical condition. I mean, we should go back to Australia as soon as possible. Napatangutang ako. Maging ako ay nag-aalala para sa ama ni Limuel. Kaya nang magbook siya ng plane ticket online, at mag ng damit nila ni Tiana ay tinulungan ko pa siya. Kinabukasan din ay umalis ang mag-ama at naiwan kami ni Timo sa malaking bahay kasama si Marites at Judith. Nangako naman si Limwen na babalik ka agad at palagi akong tatawagan. Nung unang tatlong araw ay regular na tumatawag si Limwen sa akin. Pero simula nang dumating siya sa Australia ay naramdaman kong may nagbago sa kanya. Matamlay siya at parang walang ganang makipag-usap sa akin. Ilang araw pa ay bigla na lamang akong ipinatawag sa gate dahil may isang babae raw ang nagwawala doon. Nang puntahan ko ay hindi nga ako nagkamali. Si Rina iyon at may kasama ng mga pulis. Binabawi nito si Timo at kung hindi ko raw ibibigay ay sa kulungan muna ako magpapalipas ng gabi. Hindi mo pwedeng basta nalang isama si Timo. Mabibigla yung bata. Hindi ka ba naaawa? Tanong ko kay Rina Ha! Ikaw ba? Hindi na sa akin, Tibo? Tinakas mo ang anak ko. Itinago mo siya sa akin. Asik niya. Hindi na ako nakapagsalita. Mamang pulis, kunin na ho natin yung anak ko sa babaeng yan. Pero Rina, baka pwede pa natin pag-usapan to. Kung nakipag-usap ka lang ng maayos sa akin sa barangay, baka nakipagkasundo pa ako sa iyo, Tibo. Matigas sa singhal niya sa akin. Wala akong nagawa ng isama na nila si Timo. Alam kong nabigla ang anak ko, pero dahil matalino at likas na maunawain, ay kusa itong sumama sa kanyang tunay na ina. Huwag mo nang ipapakulong ang nanay tibuko, sasama naman ako sa iyo eh. Anito kay Rina? Hayaan mo nay, para sa akin, ikaw ang tunay kong ina. Iyon ang mga katagang huling sinabi ni Timo, bago siya tuluyang isinakay sa mobile na ng mga pulis. Buong magdamag kong iniya ang nang nangyaring yun. Sinubukan ko ang tawagan si Lemuel, pero ng mga sandaling iyon ay hindi na siya sumasagot sa mga tawag ko at messages. Kinabukasan habang nag-aalmusal, ay nagulat ako sa balitang ipinalam sa amin ni Marites. Nagpakasal na pala si Sir Lemuel at si Ma'am Cindy kahapon. Aniya, dahil sa narinig, ay halos may buga ko ang iniinom na kape. Wow, talaga? Sa bagay, bagay naman sila ni Sir eh. Guwapo at maganda. Sana lang maging mabuti yung stepmother kay Tiana. Gaya ng pag-aasikaso ni Tiana doon sa bata, no? Si Judith iyon. Halos hindi ko malunok ang tinapay na kinakain ko. Pakiramdam ko ay agad nagsikip ang dibdib ko. Pinapasabi nga din pala ni sir na hindi muna sila babalik kaya pwede daw muna tayong umuwi sa mga pamilya natin. Tatawagan na lang daw tayo kapag babalik na sila ni Tiana. Ibinaba ko ang hindi pa nauubos na kape at tumalikod na naglakad ako papunta sa kwarto ko. Hoy tibo, pasaan ka na naman? Si Judith iyon. Mag-iimpake. Pilit kong pinagaan ang boses ko. Kahit ang totoo, ay malapit na akong bumigay. Pagpasok ko sa loob ng kwarto, ay doon ko palang ibinuhos. Ang luhang kanina ko pa tinitimpi. Tahimik akong umiyak hanggang sa wala na akong mailabas na luha. Pagkatapos ay nag-impake na ako. Nang araw din na iyon, ay bumalik ako sa Tondo, sa dati kong bahay. Inabutan ko si Marsha doon na naglilinis. Bagama't may isang lalaki sa loob ng bahay. Bakla, ikaw ba yan? Uy, ikaw nga! Bakit hindi ka nagpasabing uuwi ka na, ha? Teka, nasaan si Timo? Hindi ako kumibo. Dumiretso ako sa loob ng bahay at nagkulong sa kwarto ko. Narinig ko pang pa pinaalis ni Marsha ang lalaking kanina, ay nasa sala at nanonood ng TV. Ilang araw din akong hindi lumabas ng bahay. Wala akong gana at ang gusto ko lang gawin ay tumunganga at umiyak. Sobrang lungkot ng nararamdaman ko. Hindi ko naisip na pwedeng humantong sa ganito ang dating masaya kong buhay. Si Limuel ay hindi ko na rin mahanap sa social media. Pakiramdam ko ay niloko niya ako at pinaasa lang. Sabi ko naman sa'yo noon pa, hindi mo dapat inampo ng anak ng ex mo na yun. Ewan ko ba naman kasi sa'yo? Niloko ka na nga. Inalagaan mo pa yung bunga ng pagtataksil sa'yo ng talanding yun. Mahinahong saad ni Marsha habang nililinisan ako ng kuko sa paa. Narinig ko siya pero wala naman akong planong patulan siya. Mahal ko si Timo bilang anak ko at hindi iyon magbabago. Wala naman siyang kasalanan sa ginawa ng nanay niya. Simula nang bumalik ka, nagkaganyan ka na. Namayat ka at namumutla din. Sige ka, ikaw din. Baka mamaya kapag bumalik si Timo, hindi ka na niya makilala. Daldal -dal pa nito. Buong araw ay walang ibang ginawa si Marsha, kundi ayusin ang buhok ko. Ginupitan niya ako at nilinisan ng mga kuko ko sa kamay at paa. Kinahapunan habang naguhugas ako ng plato, ay bigla na lamang akong nahilo at nawala ng malay. Sa ospital na ako nagkamalay. Kasama ko si Marsha. Nanooy seryoso ang mukhang nakatingin lang Sa akin. Ma Marsha, anong nangyari? Tanong ko habang sapo ang ulo. Bahagya pa rin akong nahihilo ng mga sandaling iyon. Umamin ka nga sa akin, Tibura. Anong nangyari sa iyo sa bahay ng mag-amang yun? Sa unang pagkakataon, ay naramdaman ko ang kaseryosuhan sa tinig ng kaibigan ko. Nag-iwas ako ng tingin sa kanya at muling nahiga. Ano bang sinasabi mo? My God! Itatanggi pa rin niya. O siya, Bahala ka na dyan sa buhay mo. Kaibigan mo ako pero naglilihim ka sa akin. Kung ayaw mo mag-share, edi wag, dyan ka na. Padabog na siyang tumayo at akma ng aalis, nang pigilan ko siya. Ano ba kasing gusto mong malaman? Tanong ko. Huminto siya at muling humarap sa akin. Gusto kong malaman kung paano ang kaibigan ko, na mas lalaki pa kumilo sa akin, ay bigla na lang nabuntis. Walang preno niyang saad. Buntis? Ako? Ay, paulit-ulit tayo? Sige, ako na lang. Ako na lang buntis. Pamimiloso po niya sa akin. Para iyong bombang sumabog sa pandinig ko. Napayuko ako at hindi ko na naman napigilang mapaiyak. Pero ng mga sandaling iyon, ay naroon si Marsha para yakapin ako. Nang kumalmay ipinagtapat ko sa kanya ang lahat. At gaya ng inaasahan ko, nagmistula siyang dragon na anumang oras ay handang magbuga ng apoy dahil sa galit niya kay Limuel. Walang hiya pala yun eh. Aalukin ka ng kasal tapos magpapakasal naman pala sa bansa niya. Siraulong yun. Ipakarate ko kaya siya sa kanggaru. Hindi na ako kumibo. Ramdam ko pa rin ang sakit sa puso ko. Sa tuwing mapapag ng kasal ni Limuel. Hayaan mo na kung si Timo nga napalaki natin eh. Yan pa kayang baby mo? Tayo ang kikilalanin niyang magulang. Tutulungan kita. Sinserang wika ni Marsha habang hawak ang kamay ko. Kimi ako ngumiti at tumango. Kahit papaano, ay maswerte pa rin ako dahil may kaibigan akong kagaya niya. Alam kong malalampasan ko ang lahat, Lalbukod sa positibo ang pananaw namin sa buhay, masiyahin at masipag din kaming magkaibigan. Pasasaan ba at makakapag-move on din kami? Dalawang taon ang mabilis na lumipas. Nakapagpatayo na kami ni Marcia ng maliit na karinderya sa tapat ng bahay ko. Magkatuwang naming panalaki si Samuel nanuoy nooy kamukha ni Limuel. Nasaan si Tisoy? Nagaala lang tanong ko kay Marcia isang araw. Tisoy ang palayo ni Samuel dahil talaga namang maputi ang batang yon. Kakatapos ko lang maghugas ng pinggan at kalalabas ko lang sa karinderya. Dala ni Timo sa labasan. Mamimili daw sa tindahan ng biskwit. Tugon niya. Nagliwanag ang mukha ko sa narinig pero nagtaka rin. Nandito si Timo? Wala bang pasok sa school ngayon? Oo, cancel daw ang pasok nila ngayong hapon. Kaya dumiretso muna siya rito para matulungan tayo sa pagbabantay kay Samuel. Nakangiti niyang tugon. Napangiti na rin ako. Regular na nakakabisita si Timo sa akin ngayon. Hindi sinabi ni Rina ang dahilan kung bakit. Pero ramdam ko na si Timo ang nakiusap dito para makadalaw-dalaw sa akin. Maayos na ang lagay ng puso ko unti-unti ko nang tinanggap na hindi talaga kami ni Limuel para sa isa't isa. Na dumating lang sila sa buhay ko ni Tiana para buksan ang isip at puso ko sa isang bagay. Ang pagiging babae at kapasidad na maging isang ganap na ina. Dahil sa kanila ay nagkaroon ng direksyon ng buhay ko. Pero kung inaakala nyo na hanggang dito na lang, ang unusual love story ko eh, nagkakamali po kayo. Dahil isang araw, ay bigla na lang dumating sa bahay si Limuel kasama si Tiana. Sakto nang mga sandaling iyon, ay wala si Marsha at ginagala si Timo sa mall. Kung nasaktuhan na nasa bahay kasi ito, ay baka bigla na lang maging tunay na lalaki ang kaibigan kong iyon at manapak ng bisita. Anong ginagawa niyo rito? Malamig na tanong ko sa mag-ama. Hindi na ako nag-abala mag-English pa. Wala akong pakialam kung hindi nila ako maintindihan. Tibo please listen to me first. Si Limuel iyon. Sinubukan niyang hawakan ng kamay ko. Pero mabilis ko yung binawi. I don't have time for you, Limuel. Umuwi na kayo. Pagtataboy ko sa kanila. Nanay Tibo, please listen first. Si Tiana iyon. Nagmamakaawa ang boses niya. Not now, Tiana. You don't get me in your please, please. Tell your dad to go home. Mataray na wika ko sa bata na ramdam kong miss na miss ko na siya, ay tiniis kong huwag siyang yakapin. I was forced to marry Sydney because dad made an arrangement as soon as we made it there. He is dying and I can't just lose her company. Please understand. Now we are already divorced and my company can stand on its own. I work hard to achieve everything in two years so I could go back here and settle with you. I hope I am not too late. Mabilis at diretsyong sabi ni Limwel. Inis ako'ng tumayo at napakamot sa ulo. Paanoy para akong nakikinig sa nagsasalitang alien. You talk very very fast. I don't understand you. Go home. Shoo! Sure. Pagtataboy ko sa kanya. Minuksan ko ang pintuan at palalabasin ko na sana siya. Pero si Marsy ang bumungad sa akin. "Karga nito si Tisoy. Nanuoy na tawa pa?" dahil inaakalang nakikipaglaro ako sa kanya. Is that true? Tanong ni Marcia. Ang mga mata niya ay nakatuon kay Limuel. Tumayo si Limuel mula sa pagkakaupo sa sofa. Lumapit sa pintuan at kinuha si Tisoy. Yes, that's the truth. Aniya, habang titig na titig sa anak ko. He's my son. Oh God, I have a son. Mahinang bulalas pa ni Limuel. Pago din ang pianang halik sa noo si Samuel. Napalunok ako nang makita ang pagsungaw ng luha sa mga mata ni Limuela. Sumunod sa kanya si Tiana at niyakap din ang kapatid niya. We look alike, Dad. We have the same resemblance we got from you. Yeah, you both got my looks. Nagkatinginan kami ni Marsha. Nagpapasaklolo ako sa kanya at inaasahan kong aawayan niya si Lemuel. Pero tumangu lamang siya sa akin at hinila ako palabas. Doon ay piniliwanag niya sa akin ang sinabi ni Lemuel kanina. Doon ko lang naunawaan ang lahat. Kulang pagdududa akong naniwala sa eksplanasyon ni Limuel. Ramdam ko na hindi naman talaga ito sinungaling. Nang silipin ko ulit ang mag-aama sa loob ng bahay, ay parang sasabog ang puso ko sa hindi maipiliwanag na tuwa. Huwag kang mag-alala, maniniguro na ako na matutuloy ang kasal niyo. Hindi na natin patatakasin ng blue eyes lover mo na yan. Ikakadena na natin sa simbahan. Nakangiti at determinadong saad ni Marsha Tatlong buwan na naging preparasyon namin ni Limuel sa kasal. At sa buong panahon na busy kami ay si Marcia, Timo at Yana ang salitang nag kay Samuel. Sa ngayon ay masaya pa rin kami ang nagsasama ni Limuel dito sa bahay niya. Na bahay na rin namin ngayon. Narito na rin si Timo at sa awa ng Diyos ay sa amin na siya nakatira. Kami na rin ang nagpapaaral sa kanya at pagkaminsan ay bumibisita na lamang si Rina at sa mga kapatid niya roon. Tinawagan at pinabalik na rin si na at Judith na nooy parehas na gulat nang malamang mag-asawa na kami ni Limuel. Hindi pa namin balak sundan si Samuel dahil sa ngayon ay focus muna ako sa pagpapatutor ng English. Unti-unti ay tinuturuan na rin ako ni Limuel sa pasikot-sikot ng business namin sa Australia. Palibhasa siya ang owner noon kung kaya't kahit online ay nagagawa niyang isettle ang lahat. Apat na beses naman siya ako magpabalik-balik sa Australia. Pero two weeks lang siyang tumatagal doon. At babalik na rin dito sa Pilipinas. Sa darating na March 21, ay isa-celebrate namin ni Limuel ang ikalima naming anibersaryo ng kasal. Plano naming magpakasal ulit. At sa pagkakataong ito, ay sa Australia na iyon gaganapin. Kasama ang pamilya at malalapit na kaibigan ng mahal kong asawa.